Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Rebelde, pugante, vigilante na nagbalik loob, pinili naming masakote hanggang sa maatasan na kami ng presidente upang ipagtanggol ang ating bayang inape. Mga salbahe, tumabi-tabi, huwag nang paharang-harang, lahat ang humadang sa aming daan sa sagasaan. Huwag nang panghinayangan ang diskating yung iba-iba, lahat ang babangga sa task force ay nila giba. Wala na sanang mga has sa gagawa ng aliaskas, kami ang uutas. Walang makakatakas, walang makakaligtas, walang mapupunas, tataas ang patas na batas. Umiwas ka sa dagit ng agila, di mo kakayanin ang pagsik ng agila. Umiwas ka sa dagit ng agila, huwag mong subukin, di mo kakayanin ang pagsik ng agila. Yung mga anay sa aming hanay di makakalusot, mga pulis na tungis sa aming uniforming suot. Sugalit tatayaan, buhay man kabayaran, yaman balik ang tiwala ng mamamayan. Iba-iba man ang opinyon, nagkaisa sa isang misyon. Sa ngiti ng bayang nasa kritikal na kondisyon, huwaran ng katotohanan sa likod ng mundong madaya, madama at makama sa muli ang salitang malaya, malaya. Hanggang wala ng mga has sa gagawa ng alingasyas, kami ang uutas. Walang makakatakas, walang makakaligtas, walang mapagmataas na tataas sa bata.